Guys, good morning. Welcome po sa aking channel. Nandito po tayo sa Moss Cafe, Japan, Tokyo Outlet. Mga pita. Nag-order ko ng coffee latte and sa kong asawa is strawberry smoothie. Biro Land. Nindot kayo diri guys, kay relaxing kayo na after sa trabaho bitaw sa kumpanya. Diri mi sa akong asawa magkape, relax, kay busy kayo sa trabaho. So nindot kayo ang view, no? And diyan sa likod, napo dito ang mga shoppingan ng mga boutiques. Ay, ito mo biro niyo. Ano maganda? Hindi mo nila isa kayo, videoan lang. Edit-edit na, nakating-kating na. Wala, gusto kong biro.